Hi! Kahapon, gumawa ako ng kahapon nag-start akong magtanim ng bulaklak para sa aking biyanan kasi nga Mother's Day, this Sunday. So, eto yon, dahlia, tong red. Tapos ito is, hindi ko alam kung anong name niya sa English. So, yun yung umpisahan ko. Kaso, kulang ng bulaklak. So, bumili ako today. At saka, i-continue ko siya. Tatapusin ko siya. Kasi baka bukas, bigay ko na. Kasi bukas, maganda yung weather. Just like today. Tapos sa Sunday is, uulan ata. So, bukas ko na to ibigay yung surprise gift for Mother's Day. Anyway, ang dami mong mabibili sa mga garden center na ready-made na ng mga bulaklak. But, I decided to make my own. Magsa-summer na, kaya mas okay na irigalo yung yung potted na mga bulaklak na magtatagal until autumn. Add ko lang tong I don't know. Sisira. This one. Yes. Shush. Tapos na. So, eto na. Gift for Mother's Day sa Sunday. So, ano lang to? 15. So, 15 Swiss francs. Pag ito bibilhin mo sa mga garden center, ano siya, worth 20 to 25 hanggang 50 to 100. Depende sa laki at ano yung mga klase ng bulaklak na nakatanim sa isang basket. Bee friendly mga bulaklak na ito.